Saan nga nakalasat timay sa alakay nga dimanon iti balay pagagasan kalpasan nga limaban kadagiti ag itorturong iti linteg idi napanda kimmegen iti pagtaingan na agarop alas 5:50 iti bigat may kainnem nga aldaw daytoy nga bulan. Nakikinamayat digiti kaming iti CIDG, Ilocos Mobile Group ken PNP iti Siyudad Tibigan nga nagturong iti pagtaingan iti Managan Renato Lubey iti Barangay Rawis iti nasao nga syudad. Tapno ti Lewenda Gapuanan iti nakatado nga kaso kontra ken kuana. Iti biktima ani Lubey ket naglabsing iti robbery with homicide and frustrated murder. Sabali pay dagiti kaso nga naisampa ken ni Lubey iti Ili Ballesteros iti probinsya nga Cagayan. Sigon ken ti asawa ti biktima nga ni Felicitas awan ti anya nga adu nga patang biglalat ta kanon nga kinugtaran da ti arwangan dan ket simrek digiti kameng iti kapulisan iti pagtaingan da nga inwar ti asawa nan ket ditan nga saan nga nagbayag adda nangegdan nga upat nga uni ti putok ti paltog iti war ti balayda. Pagluka ko diya ruad diya, pagluka ko diya silaw sir, madamdamad damay diya polisi diya abay na. Ay nata nila kay mo dati sir agid idda ko na sir. E di pinilit ko nga binangon di kadwa sir din ako di moskitero mi. Di inik ako di moskitero na sir bumangon kang kada sir ito dadasar ko na sir kanya na. Bimangon mo piman magsaksaki iso na sir. Hindi nakabangon sir. Kan aman jacket ko ni ka jacket nararumor kan suro abado man ko na di may isang pulis nga nalomeg sir nga simre di uneg. Idi papili da nga rumor sir. Gara kayo ti yala lati jacket na sir ta masaksak tagagagas ko na sir kanya na gaputay papili da sir nga parwaran lakta sir di lang mabalin nga lati jacket ken pantalon na ta masaksak iso na kasaluko yang nga gagagas ko na sir. Aminado met ti asawa ti biktima nga adda ti kaso ti asawa na ken amuna nga nabayag da nga birbiroken iti kapulisan ti asawa na gapu kadagiti kaso na. Tinamin sa nga tawen sir makatawen di November inarestada ti para nga mi manen sa risunan naladag ta kampo gaputa dati riga ti panagbiag mi sir madukot ami siguro nga wan ti pagbiag mi sir malay mapamibisitain suna damagan na no da bagas mi sir amo problema ta bagas mi tanjam ipalupos nga kami mangan ko na sir dadta kampo siguro sir na ikwa di mo di panuno na DJ tanu ahore no adda maawanan kami may pagbiag sir ang ko iliba ti riga mi sir agpaiso da iti bagbaga sir ni sumagmamanong aldaw sir madamdama may ti pulis ti balay mi tirabiin bagada mi nga timak. Itimet biyang ti kapulisan nga indadaulwan ni Police Chief Inspector Villaflor Bannawagan nakapupok ti biktima iti Provincial Police Office iti Bulag Bantay Ilocos Sur ngem Timmalaw daytoy. Ganito 'yon. Meron kaming dalang warrant of arrest niya. Ito i-serve namin po kay Renato Lubui sa Barangay Rawis, Bigan City. Ngayon, at about 5:50 AM, bali, nung kakatok na kami sa pintuan, pero tapos na kaming nakipag-coordinate sa Bigan PNP bago kami napunta pala doon. So, nung kumakatok na kami, ganito, i-serve namin, kami yung mga pulis po kami, together with the Ilocos Sur Provincial Public Safety Company. Nung isa-serve namin yung warrant na to, may lumabas naman yung asawa ni Renato. Then pinakita namin po yung warrant. Pagkatapos ang sabi niya nandito si Renato. Kaya nung binuksan niya yung pintuan, nandun nga si Renato, halos nakaupo doon. Kaya ang request ni Mrs. Lubui, pagbihisin muna, kaya pinagbihis niya. Kaya nag-antay na po kami sa labas. So, nung nag-aantay po kami, nakabihis na siya, biglang dumaan naman sa harapan namin. Halos mag-attempt siguro na tatakbo. Kasi dati ito, nahuli na ito dito sa PPO namin kinulong at nakatakas. Sinungbatan may tinadakamat ng opisyal, amin nga aligasyon ti asawa ti biktima. Hindi po namin pinersa. Una-una, nagkatok po kami at siya ay nagbukas. Then nung nagkatok po kami, pinakita namin may warrant. At saka alam naman ni misis niya na dati nang nakulong dito at saka nakatakas. Kaya alam niya na nung kami nandun, nakausap po namin siya na niya si Renato. At nakikita na, nung pagbukas yung pintuan, nakita na namin si Renato doon. Kaya ilabas niya na at i-turn over, ibigay sa amin kasi may warrant siya.
Kaya walang hilaan doon na nangyari at saka walang persahan. Pina namin lahat yung kami ay pulis po kami. Sinabi po namin yung rights niya na you have the right to remain silent. Ito yung mo, yung warrant mo. Pagkatapos nun, bigla na lang, nung nakabihis na siya, akala namin pupunta na, bigla namang lumabas, and then, bumunot ng baril. Nakita nyo naman yung na-recover namin, caliber 38 sa kanya. Pumutok ng isang beses, buti na lang hindi po kami tinamaan, then wala kaming action na iba, kundi kasi mag-a-attempt pa siya na puputok ulit. Pag matamaan kami, kami rin ang madadali. So we have to neutralize him. Dagitimet lang kaming iti kapulisan iti nanggitaray ti biktima ti ospital. Gapuanan takayat da nga agbyag tapno ing inasangwen dagiti kaso nga naisampa kanyana. Segun metken ni Police Superintendent Rodel Pastor, Assistant Regional Chief iti CIDG. Adda digiti agda nga aramiden dan. Tapno maipakaammo kadagiti nakabasulan ken nakakaswan iti biktima. Iinformahan natin yung korte, mapapadalan sila ng usually kasi kung nahuli sana ito ng buhay, dadalhin ito personally sa sa Ballesteros, Cagayan, kung saan galing yung warrant, i-return. Kanya lamang napaka-imposible naman na yung bangkay ang dadalhin natin. So yung report na lang siguro ang dadalhin. Informahan natin yung korte na ito ay nasawing palad during the implementation of warrant. May pakamo nga ti biktima ket agtawen iti 55 addaan ti innem nga anak tubong Cagayan ken ti biktima ket mapapati nga membro iti akyat bahay gang. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.